Like this. Low. Sound check. Low. Sound check. One. Low. Low. Sound check. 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 Hey. Low. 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 Low.
Mic test, mic test. Mic test. Mic test, mic test, mic test. Mic test, mic. Ba't ganun nawala ako? Mic test, mic test. Okay, okay to. Yung isa pa, yung isa pa. Wala, mic test. Okay, okay to. Sige, yan. Ilagay nyo lang yung sakwa. Ganun.
Magandang hapon po sa ating lahat. Kasama po natin sa ating panalangin ang lahat ng mass intentions para sa pasasalamat ng ating mga kapatid na sila Ray, Linda Macalino and family, Winky Ruena Evaristo and family, Masangkay Sanatana and family, Mexico Printing Press, JBK Catering Services, Mr. and Mrs. Romeo and Lota Katakutan. Gayun din para sa mapayapang paglalakbay ng ating kapatid papunta sa ibang bansa, si Arniel Mangalus. Para sa mga kapatid natin nagdiriwang ng kanilang kaarawan, lalong-lalong na ang ating kapatid na pari, Reverend Father Eli Dizon Jr. Para sa pagdiriwang ng anibersaryo bilang pari ng ating Kura Paroko, Reverend Father Ricarty D. Macalino. Para sa special intention ni na Agnes Yumang and family, Leonor Rain Trinidad, Rolando and Olet Gabriel and family, Rowena Chongson and family, Marcy Kunanan and family, Eliza Rian Trinidad, Maria Leleng Ibarra, Nenita Duckworth. Gayon din sa mabilis na kagalingan ng ating mga kapatid, lalong-lalo na si Abigail Sasan, CJ Miranda, Maria Crispina Sapit, Jerilyn Bernardo, Diosdado Monchito Salas Bondo, Reynaldo Dungo, sa mabilis na kagalingan ni Soledad Trinidad, Fortunato de la Cruz, Alvin Salas, Josel Longos, Bibian Bulaon, Luisa Celestia de Leon, Salvador Almazan Jr., Arnel Salvador, Juancho Larin, para sa successful operation ng ating kapatid na si Ertrudes Larin. Gayun din ating isama sa ating panalangin ang mga lahat ng kaluluwa sa purgatorio at mga kaluluwang wala nang nakakaalala, lalong-lalo na ang kaluluwa ni Melencio, Demetria, Dominga, Antonio, Priscilla, Donita, Josephine, Larry, Rebecca, Manolito, ang kaluluwa ni Epifanio, Violeta, Celerina, Raimundo Jr., Ferlita, Norma, Milagros, Stephanie, Orlando, Luz, Alan, Josefina, Crispin, Daisy, Geno, Ligaya, Lourdes, ang kaluluwa ni J. Mart, Luz Biminda, at ang lahat ng kaluluwa sa purgatorio ay sama nating lagi sa ating mga panalangin.
Magsitayo po ang lahat.
Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoong Jesucristo at ang pag-ibig ng Diyos Ama at ang pagkikipagkaisa ng Espiritu Santo naway sumainyong lahat. At sumayo rin. Mga kapatid, 7 taon nang nakaraan no ako'y hinirang ng Panginoon bilang maging isang pari niya sa kabila ng aking kahinaan at mga kasalanan. Samahan niyo po ako sa aking pagpapasalamat sa Diyos sa kanyang katapatan. Sa kabila ng aking hindi pagiging tapat, ng aking mga kahinaan, siya'y nanatiling tapat sa akin bilang aking Diyos tagapagligtas, si Jesucristo ang walang hanggang pari. Mga kapatid, aminin natin ang ating mga kasalanan upang tayo maging marapat, gumanap sa banal na pagdiriwang. Tayo pong lahat, inaamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid na ako'y panalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan sa kabila ng maraming kakulangan, minagandang loob mong maging lingkod na hirang akong pinapangasiwa mo sa iyong sambayanan. Ipagkaloob mong marapat kong gampanan ang tungkuling iyong iniyatang para pangasiwaan ng iyong bayan na iyong pinakamamahalan. Sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Isaías. Pinuspos ako ng Panginoon ng kanyang espiritu. Hinirang niya ako upang ang magandang balita'y dalhin sa may hirap. Pagalingin ang sugat ng puso, palayain ang mga bihag at bilanggo. Sinugo niya ako upang ibalitang ngayoy panahon ng iligtas ng Panginoon, yaong mga tao na hinirang niya.
at upang lupigin ang lahat ang mga kaaway. Ako ay sinugo upang aliwin ang mga nangungulila, upang ang mga tumatangis na mga tagasyon ay paligayahin. Sa halip ng lungkot, awit ng pagpupuri yaong aawitin. Ang Diyos na Panginoon, iingatan sila at kakalingain. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Matulit at danan, karin akong papuntan, yaing pastol ko, yaing Ginoo ko, yakabon, hingbandi ko.
kulananyana, yaing pastol ko, yaing ginoo ko, yakabot, ing bandi ko. Kaya panatnukod na, king di kumantabeya, at king balening Ginoo, karin ko magpainawa, yaing pastol ko, yaing Ginoo ko, yakabot, ing bandi ko. Yang pastol ko, yang mga ko, ing akulangan ko, kapilan man, eko kagisanan, uling sabla, kayangan ibatan. Kapilan man, eko kagisanan, uling sabla, kayangan ibatan. Pagbasa mula sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Korinto. Mga kapatid, ito ang aral na tinanggap ko sa Panginoon at binibigay ko naman sa inyo. Ang Panginoong Jesus, noong gabing siya'y pinagkanulo, ay dumampot ng tinapay, nagpasalamat at pinaghati-hati ito at sinabi, "Ito ang aking katawan na inihahandog para sa inyo. Gawin ninyo ito sa pag-alaala sa akin." Gayon din naman matapos maghapunan, ay hinawakan niya ang kalis at sinabi, "Ang kalis na ito ang bagong tipan na pinagtitibay ng aking dugo. Tuwing iinumin ninyo ito, gawin ninyo sa pag-alaala sa akin. Sapagkat tuwing kakain kayo at iinom sa kalis na ito, ay ipinahahayag ninyo ang kamatayan ng Panginoon hanggang sa muling pagparito niya." Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Jesus,
Ipinahayag sa atin ni Jesus na kanyang bilin. Ako'y pastol na butihin, kilala kong tupang akin, ako'y kilala nila rin. Sumainyo ang Panginoon. Ang pagbasa sa mabuting balita ayon kay San Juan. Nang muling napakita si Jesus sa mga alagad, ay makikain na sila. Tinanong niya sa Simon Pedro, Simon, anak ni Juan, iniibig mo ba ako nang higit kaysa mga ito? Opo, Panginoon, nalalaman ninyong iniibig ko kayo, tugon niya. Sinabi sa kanya ni Jesus, pakanin mo ang aking mga batang tupa. Muli siyang tinanong ni Jesus, Simon, anak ni Juan, iniibig mo ba ako? Sumagot si Pedro, Opo, Panginoon, nalalaman ninyong iniibig ko kayo, ani Jesus. Pangalagaan mo ang aking tupa. Pangatlong ulit na tinanong siya ni Jesus, Simon, anak ni Juan, iniibig mo ba ako? At sumagot siya, Panginoon, nalalaman po ninyo ang lahat ng bagay. Nalalaman ninyong iniibig ko kayo. Sinabi sa kanya ni Jesus, pakanin mo ang aking mga tupa. Ang mabuting balita ng Panginoon. Sa ating pong mabuting balita, ikinuwento po ni San Juan, 3 beses tinanong si Jesus ni Simon Pedro, iniibig mo ba ako? At tumugon si San Pedro, opo, iniibig ko kayo. Magandang gabi po sa inyong lahat. At pakinggan po natin ngayon ang aking pong kaibigang pari na siya pong nakatokang magbigay po ng pagninilay sa misang ito. Ipalakpakan po natin si Yamong Raniel.
Magandang gabi po sa inyong lahat. Mukhang inip na inip po kayo. Magandang gabi po sa inyong lahat. Batiin po natin ng isang magandang gabi yung ating katabi. Hinihingal pa ako, makarating lang dito. Kumusta po kayo? Huwag po kayong mag-alala, may kainan po pagkatapos, kaya ngumiti kayo. Kumusta po kayo? A priest is an embodiment of God's generosity and kindness. Ang pari ay tanda ng kagandahang loob at kabutihan ng Diyos. Ang pari ay tanda ng kagandahang loob ng Diyos sa kanyang bayan. Hayaan po ninyong magkwento po ako tungkol po sa aming magkakaibigan on this anniversary of Father Carty. 7 years ago, when he was ordained at San Nicolas de Tolentino Parish, meron po kaming pustahan na magkakaibigan. Tanong niyo po kung ano. Salamat po sa 5 nagtanong. Tanong niyo po kung ano. Ang pustahan po namin kung iiyak ba si Father Carty sa kanyang ordination. Yun ho ang pustahan po namin. Sa palagay po ninyo, siya po ba'y umiyak o hindi? Kung sinagot po ninyong umiyak po siya, kilala na ninyo ang inyong parish priests. Dahil ho, kapag medyo matanda na, maramdamin na. Amen? Huwag ho kayong magkakaila. Matanda ho yung katabi ninyo. Sa loob po ng maraming taon na pagkakakilala sa aming kapatid na pari na nagdiriwang ng kanyang anibersaryo ng ordinasyon, masasabi ko po na kami rin ay naging saksi sa kanyang kagandahang loob at kabutihan. We have been witnesses of His kindness and generosity sa maraming pagkakataon at okasyon. He is a generous son, palaging nagmamadali dahil maraming gagawin. But he takes time to be with his parents. Minsan kasama niya yung kanyang mga magulang to buy what they need personally. At sa maraming okasyon, sinasamahan niya po ang kanyang tatay at nanay na magpa-check up sa mga doktor. He is a generous son. Amen? Tanong ko po, bugnutin ho ba yung pari ninyo? Ang sagot ho, paminsan-minsan. Amen? Ilang sinabi, ha? Ganyan ho talaga kapag tumatanda na. Sa maraming pagkakataon, he is also a generous friend. Mabait pong kaibigan. Minsan, mahirap lang ho siyang paniwalaan. Bakit? Kapag po nagkikita kami, ang lagi po niyang sinasabi, ala ko mampera. Yun ho ang lagi niyang sinasabi. Kapag binibiro ng mga kaopisina namin, Father, manlibre ka naman. May fiesta ka last week. Sasabihin niya, wala akong pera. Pero bago matapos, bago umuwi, hindi ho yan papalya. Dudukot at dudukot sa kanyang wallet at magbibigay dun sa mga nagtatrabaho namin sa chancery. Kahit sinasabi niyang wala siyang pera, parati nagbibigay pa rin siya.
Kaya po kapag sinabi ng pari ninyo na wala siyang pera, wag ho kayong maniwala. He is a generous friend. Alam niyo po si Among, bilang kaibigan, masarap po siyang kakwentuhan. Ano po? Marami po siyang kwento sa buhay. Madalas po nakikinig sa kwento, pero mas madalas natutulog sa kwento. Kausap mo sa cellphone, bigla-bigla mawawala. Pagkaraan ng ilang segundo, maririnig mo, humihilik na. Hayaan po ninyo, ganyan talaga. Kayo hong nagsabi niya na. He is a generous priest. Kahit anong okasyon, pwede mo siyang ayain saan mang misa. Di mahirap kausap. Sa aming mga pari, alam po ninyo, kapag po merong okasyon, pahirapan kung sino ang magho-homily. Dahil ayaw po minsan mag-deliver ng homily. Pero kapag po si Father Carty, kausapin mo, may kaibigan kaming namatay, ikaw na mag-homily, ako na magmimisa, walang hindi para sa kaibigan. Any time of the day. Minsan, si Father Carty, sa dami po ng kanyang mga kaibigang pari, na itanong, ano ba talaga ang religious affiliation ni Father Carty? Siya ba'y Franciscan, Dominican, Agustinian? Sabi ng isang pari, parang sinalihan niya na lahat. Sabi ko, siguro Father, gusto ho niya, iba-iba yung suot niya araw-araw. Pag Lunes, nakapang brown San Antonio. Kapag ibang araw, tanong nila. Sabi ko, kayo na po ang magtanong sa kanya para malaman ninyo ang katotohanan. Father Carty is also a generous parish priest. This is his first assignment as parish priests. Siya pa lang po ang narinig ko, nagmimisa 13 maghapon. 13 masses in a day. Di po, 11 dito, may extra pang 2. Hindi nyo alam kung saan. 13. Bilang kaibigan, alam ko ho yan. Kasi minsan may mga singit pa kaming minimisahan. May anointing, may house blessing pa. Partida pa ho. Pagkatapos ng simbang gabi, ano po, sasabihin niya, o kumusta kayo? Magkikita-kita kami, kakain kami. Tapos sasabihin niya, ililibre ko kayo. Sabi ko, marami kang misa, nanlilibre ka. Tapos, partida pa ho, sabi niya, hindi man ako napaos. 13, 11, araw-araw, hindi napapaos para sa bayan ng Diyos. Among Carty is a generous parish priest because he has experienced in his life how God has been generous to him. Hindi ho biro yung kanyang pinagdaanan bago maging pari. It took almost 2 decades before he was ordained. Maraming pasakalye, maraming paikot-ikot, maraming dasal, maraming luha. Pero ang Diyos pa rin ang inaalala nating tumawag sa Kanya. Father Carty is a generous parish priest because he has generous people around him. Mapagbigay po siya kasi mapagbigay ang kanyang mga parokyano. Amen? Mukha namang hindi galing sa puso yung sagot ninyo. Di ba? A priest is generous
because of the people who surround him, dahil sa mga tao. Talaga pong nagkakamali kami, nagkakasala kami. You have to pray for us. You have to pray for us. Amen? Pinagdarasal niyo ho ba yung parish priest ninyo? Opo, Father, na sana umalis na po siya. Ganyan ba yung mga dasal ninyo? Ay, salamat naman po kung hindi. This afternoon, Father Dudley and I were conversing about what message will we give to Father Carty. Sabi ko sa kanya, Father Dudley, kung may message ka kay Father Carty, what would be your message to him? Ang sabi po ni Father Dudley, sabihin mo na lang, inutusan ho ako eh. Sabi po ni Father Dudley, take care of your health. You're not getting any younger. Okay na naman nagsabi niya na, tumatanda na siya. Amen? Give yourself time to rest and pray with the Lord and with your friends. Pag nauubusan ka na ng ipapakain sa mga tupa, alam mo kung kanino ka dapat pumunta. Kapag kailangan mo ng mauutangan, andyan si Father Dudley. Ayan. Kapag kailangan mo ng makakasamang kumain, I'm always here. Diba? Masarap pong kasama itong mga kaibigan ko kapag lumalabas kaming tatlo. Tatanungin ho nila, anong gusto nyong kainin? Si Father Carty po, gusto niya ng manok. Si Father Dudley, gusto niya ng bulalo. Tanungin niyo ho ako anong gusto ko. Gusto ko po lahat. Kaya ho yung hindi nila kinakain, ako pong umuubos. Kaya masarap po silang kaibigan. Kaya lang po, bilang kaibigan, minsan dahil mabait siya, mapapasubo ka rin. Kasi one of his ministries is exorcism and spiritual liberation. Kahit magkaibigan kaming tatlo, kahit anong aya niya po sa akin, sa aming dalawa ni Father Dudley, ayaw po namin siyang samahan sa exorcism at spiritual liberation. Pero nung isang araw, nandun ho kami sa Tagaytay, wala hong choice. Kaming dalawa lang, pinahamak po niya ako. Kahit ayaw ko, sumama po ako. Ganyan naman po, di ba, yung kaibigan. Kapag mabait, hindi mo mahindian. Amen? Ganyan din tayo tinitignan ng Diyos. Kapag mabait tayo at mapagbigay, mahirap para sa Diyos na hindian tayo. Amen. Let me continue. Father Carty, on your anniversary, I would like to share to you the words of our patron saint, Saint John Mary Vianney. Sabi ni Saint John Mary Vianney, in your work, offer your difficulties and troubles quite simply to God. And you will find that His blessing will rest upon you and on all you do. Let me repeat. In your work, offer your difficulties and troubles quite simply to God, and you will find that His blessing will rest upon you and all you do. Nung pong kanyang Thanksgiving message, inaugural message, nung kanyang ordination, emotional ho yan eh. Sabi niya, mula daw ho nung bata siya, kapag po nalulungkot siya, ay tumitingala siya sa langit.
At tinitignan daw ho niya yung mga bituin. And the stars in the sky are God's assurance to him na naroon siya, kasama siya. Pero Father Carty, minsan wala yung mga stars. It's cloudy. And at times, it's stormy. But it doesn't mean God is not there. Because God is in you, in your heart, in your humanity, and in your priesthood. As St. John Mary would say, the priesthood is the love of the heart of Jesus. When you see a priest, think of our Lord Jesus Christ. Hindi po birong maging pari, kaya kailangan niyo po kaming ipagdasal, tulungan at suportahan. One spiritual writer, sabi po niya, minsan mahirap ang mabuhay. Totoo po, mahirap ang mabuhay. Bakit, sabi niya? People nowadays do not know how to appreciate what they have. People no longer appreciate who they are. So this ordination anniversary is also about us. Appreciating what we have, appreciating who we are. In your work, offer your difficulties and troubles quite simply to God, and you will find that His blessing will rest upon you and on all you do. Father Carty, our prayers are always with you. May you have more meaningful, fruitful years in the ministry. May God bless you, your friends, your family, your parishioners. I would like to end with a Bible verse from Isaiah 58 verse 9. Sabi ni Yahweh sa kanyang mga tao, Atiku Keni, here I am. Hindi po ang mga tao ang sumagot kay Yahweh. People were restless. People sinned against Yahweh. Still Yahweh remained with them. He responded to their prayers, and His answer was, here I am, Atiku Keni. King kekang pangapari, king aldoldo mong gagawan, sasabihan ni nga pong ginukeka, Atiku Keni. At nga pong ginuwa minaus keka, yamurining manyadsad keka tamo, hanggang itamo akayarap taya, kinbiye alanangga. Amen. Diyos ng hiwaga, nasa tabi ka namin at nalalaman mo kung ano ang bumabagabag sa amin. Kaysa ni Maria, ang ina ng iyong anak at amin ding ina, tumatawag kami sa iyo. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Ang Santo Papa, mga obispo, mga pari at mga relihiyoso naway maging tapat sa kanilang pangako sa Diyos. Manalangin tayo sa Panginoon. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Ang mga mananampalataya naway palakasin ang kanilang pagtitiwala at pananalig sa iyong tulong at maging handa nawa
silang sundin ang iyong kalooban. Manalangin tayo sa Panginoon. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Ang mga pinahihirapan ng mga natatagong sakit, naway magpasa ng kanilang krus ng buong tapang, lalo na kung walang nakahandang dagling panlunas. Manalangin tayo sa Panginoon. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Ang mga may sakit, naway makatagpo ng kagalingan. Manalangin tayo sa Panginoon. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Ang namayapa naming mga kaanak at mga kaibigan, naway tumanggap ng kanilang gantimpalang langit. Manalangin tayo sa Panginoon. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Panginoon, tulungan mo kami upang kami maging handang ipagkatiwala ang aming mga sarili sa iyo. Katulad ng ginawa ni Maria, hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Kristo na aming Panginoon. Amen.
Manalangin kayo mga kapatid upang itong ating paghahain ay kalugdan ng Diyos Amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapurami at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, tanang araw at panahon ay nasa iyong mawaing pamamahala. Ang tungkuling minabuti mong sa akipig katiwala. Ang mga alay na ngayon nasa dambana ay taguyod mo, upang ang bayan at pari magkaisa sa dika sa kay pagkakaroon ng pagsunod na ng kawan sa tagapangasiwa, at ikapananatili ng tagapangasiwa sa panasakit na matyaga sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Sumainyo ang Panginoon. Itaas sa Diyos ang inyong puso't diwa. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan sa pamamagitan ni Jesucristo ng aming Panginoon. Siya ang talagang dakila at lagi mong ikinalulugod na paring nagahain para sa sansinukob. Nitong pag-aalay na tangi mong ibinuklod, ang pagdiriwang ng uling apunan ay pag-aahay niya para sa tanan, upang alalahanin namin ang pagsaluhan. Ang laman niya inihain upang lahat ay buhayin. Ang dugo niya'y dumanak ng lahat ay mapatawad. Kaya kaisa na mga anghel na nagsisiyawit ng papuri sa iyo, nang walang umpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Ama naming banal, dapat kang purihin ng tanang kinapal sapagkat sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Jesucristo at sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, ang lahat ay binibigyan mo ng buhay at kabanalan, walang sawa mong tinitipon ng iyong sambayanan, upang mula sa pagsikat hanggang sa paglubog ng araw, ay mahandog ang malinis na alay para sambahin ng iyong ngalan. Amay, sinasamo naming pakabanalin mo sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, ang mga kaloob na ito na aming nilalan sa iyo, ito naway maging katawan at dugo ng iyong anak na aming Panginoong Jesucristo na nagutos ipagdiwang ang misteryong ito. Noong gabing ipinagkanulo siya, hinawakan niyang tinapay, pinasalamatan kanya. Pinagati-hati niya yun, iniabot sa kanyang malagad at sinabi, tanggapin ninyong lahat ito at kanin, itong aking katawan na ihahandog para sa inyo. Gayun din naman, nung matapos ang hapunan, hinawakan niyang kalis, muli kanyang pinasalamatan. Iniabot niyang kalis sa kanyang malagad at sinabi,
Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kanis ng aking dugo, ng bago't walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat. Sa pagpapatawad ng mga kasalanan, gawin ninyo ito sa pag-alaala sa akin. Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Ama, ginugunita namin ang pagkamatay ng iyong anak na sa aming nagligtas. Gindi ng kanyang muling pagkabuhay at pagakyat sa kalangitan. Samantalang ang kanyang pagbabalik ay pinananabikan, kaya bilang pasasalamat, ngayon aming iniaalay sa iyo ang buhay at banal na paghahaing ito. Tungayin mo ang handog na ito ng iyong simbahan. Masdan mo ang iyong anak na nag-alay ng kanyang buhay upang kami ay pagkasundo sa iyo. Loobin mong kaming magsasalo-salo sa kanyang katawan at dugo ay mapuspos ng Espiritu Santo at maging isang katawan, isang diwa kay Kristo. Kami nawa ay gawin niyang handog na habang panahon nakatalaga sa iyo, tulungan nawa niya kaming magkamit ng iyong pamana kaysa ni Maria, ina ng Diyos, kaysa ni San Jose na kanyang esposo, ng mga apostol at lahat ng mga banal, at kaysa ng inaasahang laging nakikiusap para sa aming kapakanan. Ama, ang handog na ito ng aming pakikipagkasundo sa iyo ay magbunga nawa ng kapayapaan at kaligtasan para sa buong daigdig. Patatagin mo sa pananampalataya at pag-ibig ang iyong simbahang naglalakbay sa lupa, kasama ng iyang lingkod na si Papa Francisco, si Florentino ang aming arsobispo, si Pasiano ang aming arsobispo emerito, ng tanang mga obispo at ng buong kaparian at ng iyong piniling sambayanan. Dinggin mo ang mga kahilingan ng iyong angkan na ngayoy tinipon mo sa iyong harapan. Amang mawain, kupkupin mo at pagisahin ang lahat ng iyong mga anak sa bawat panig at sulok ng daigdig. Kawaan mo at patuloyin sa iyong kaharian ang mga kapatid naming yumao at ang lahat ng lumisan na sa mundong ito na nagtataglay ng pag-ibig sa iyo. Kami ay umaasang makararating sa iyong piling at sumasamang magtatamasa ng iyong kaningningang walang maliw, sapagkat aming masisilayan ang iyong kagandahan sa pamamagitan ng aming Panginoong Hesukristo na siyang pinagdaraanan ng bawat kaloob mo sa aming kabutihan. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos Amang
Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Sa tagubilin na nakagagaling na utos sa turo ni Jesus na Panginoon natin at Diyos, ipahayag natin ang lakas loob. Hiniling namin kami adya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw. Iligtas sa kasalanan at iliw sa lahat ng kapamakan, samantalang aming pinananabikan ng dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Yesu Kristo. Kristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tungayin mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumayin yung lahat. At sumayo rin. Magbigayin tayo ng kapayapaan sa isa't isa.
Narito ang kordero ng Diyos na nag-aalis ng kasalanan ng sanlibutan, mapapalad ang inaanihan sa kanyang banal na pinging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako.
Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, ikaw ang pinagmumulan ng tanang kaganapan at kabutihan. Ipagkaloob mong sa pagsasalong ito sa banal na pakikinabang, ako'y magkaroon ng kakayanang ganapin na yun sa iyong kalooban at ituro ang katotohanan sa ikababatid sa ikatutupad ng tanan sa aral na iyong bigay sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Magsiyo po muna pong lahat sa ilang pananalitang pasasalamat. Seven years ago, February 20, 2017, during my ordination speech, I said that I am a priest not because of my abilities, but because of the love and mercy of God. Pope Benedict XVI once said about priesthood, "It is very important for a priest in the parish itself to see how people trust in him, and to experience in addition to their trust, also their generosity in pardoning his weaknesses. There is no such thing as a perfect priest. Pray for priest, understand the priest, and support your priest. The most precious gift that you can give to us, your priest, is your prayers. Pray for us so that we will become faithful in our ministry." Looking back, and at this present moment, I can still not say I am worthy of this sacred gift called priesthood. I am a sinner and in need of God's mercy and grace. Despite of my unworthiness, God called me to become one of His priests. God embraced and accepted me with all my strength and weakness. This is the very reason why there should not be a sense of entitlement to priest. Thanks to the Blessed Virgin Mary, my Mother and Queen, Our Lady of Fatima. Thank you for your maternal protection. You are a loving mother. You are always there each time I need a comforting and loving presence. Each time I pray the rosary and hold it, I feel that your right hand is holding my hand. Thank you, Padre Pio, for being my patron saint and model priest. I always reflect these words of yours. My past, O Lord, to your mercy. My present, to your love. My future, to your providence. Thank you, Padre Pio, for your guidance and prayers. The priest is a man of prayer. His primary strength is his deep relationship with God. The priest is a human being like the rest of you. He is prone to commit mistake and commit sin. Please pray for us. The priest is a person who loves the people entrusted to his care. Please support and love your priest. Almighty and loving God, thank you for choosing me to be one of your priests. I know that I am not perfect, and I am a sinner, striving to be holy and faithful. Grant me the graces that I need so that I will be faithful to my vocation until the end. Grant me also the grace that in my ministry and life, I will bring people closer to you. Loving God, mold my heart so that it will become like that of Jesus. I pray that each time I celebrate the Holy Eucharist and other sacraments, people will see not me, but Jesus, the eternal high priest. Thanks to the following. To His Excellency, the Most Reverend Florentino G. Lavarias, for the trust and fatherly support. To His Excellency, the Most Reverend Pasiano B. Aniceto, for his warmth and inspiration. He is the bishop who inspired me to enter the seminary
and become a priest. So palakpakan tayo po, Iaposeto. Salamat po sa inyong pagmamahal po. Natatandaan ko po nung bata po ko, pag nagmimisa po kayo sa piyesta namin, pag nagbe-bless po ko sa inyo, inahawakan niyo po yung aking pisngi. At sinasabi niyo po, magpari ka. Tinandaan ko po yun. Kaya po, naging pari po ko. Salamat po sa inyong pagmamahal at sa inyong inspirasyon. To Among Raniel, our homilies for today's celebration, salamat king pamaging maya pakakaluguran, maya pakayantabe, king ministeryo. Thank you for being a good companion and best friend priest in the ministry. Thanks also to one of my friend priests also, Reverend Father Dudley Villanueva. Thank you for being a good friend. Thank you for always reminding me of what to do, especially your loving concern to me as your brother priest. Salamat din po sa kumanta po ng ating salmo, si Augustine. Ang ating first reading, si Mary Ann. Ang ating second reading, si Jennifer or Ate Pay. Sa stay ko po dito sa parokya bilang mahigit isang taon, ito po yung mga taong I cherish, one of the people I cherish in the parish because of their great love for the liturgy, especially in the Mass. Salamat din po sa ating pong commentator, si Von Bulaon, at kanyang mga kasama sa paggagayak po sa larawan po ng Inang Beren ng Fatima, ng Padre Pio at ng ating pong simbahan. Salamat po sa ating liturgical ministers, ang ating EMDC, COMI, altar servers, greeters and collectors, media ministry. Salamat po sa ating choir, ang Beren de Lourdes Grand Choir headed by Madam Luisa Manalili. Salamat po sa ating live streamer, ang 5 Siglo Group. Salamat po sa aking pamilya, ang Parish Pastoral Council headed by Jerry Manalo, ang Parish Finance Council headed by Ati Baby Julian. Ang lahat po ng head ng Chapel Pastoral Council and religious mandated organization of the parish. Thanks to Mrs. Rowena Chongson and her family for the rosaries to be given to those who attended this Thanksgiving Mass after the Mass. Pila po kayo, pero pong rosaryong pamimigay sa inyong lahat na pinindisyonan ko na po bago pong misang ito. To my family, kang Imang Linda, Tatang Ray, Cory, Ate Weng, Kuya Winky, Rain, and Matthew, thanks for your unconditional love. Thanks also to the convent family and staff, Alvin, Vanji, Daniela, Madam Merly, Ate Mary, Apong Nati, Connie, Apong Daling, Thea, and Vanji Mednigurin for always cleaning the parish each time we have a celebration, whatever it is, even Mass o ang ating pagbibinyag. Sa aking pong pamilya mula sa Metropolitan Cathedral of San Fernando, narito po sila, members ng Spiritual Children of Padre Pio. Maraming salamat po sa inyong lahat sa pagdalo. Sa aking pong mga kaibigan na narito ngayon, maraming salamat po sa inyo. Sa ating pong kapitan, kahit wala po siya dito, si Captain Greg Dungo and Council, at ang mga barangay police, maraming salamat po sa laging pagantabay sa ating mga aktibidades sa parokya. Panguli po, sa mga hindi ko po nabanggit, pasensya na po kayo. Sabi nga po ni Among Raniel, ako'y ano po, biyadya kayo kaya ring misa. Isadya niyo yung sarili niyo, pagagalitan ko kayo, no? Totoo po yun. I am not getting young, I am getting old po. And we should accept it. So we grow old each year during our birthday, especially also during our ordination anniversary. Maraming salamat din po, naway ang maging sentro po ng aking buhay, ang Panginoon, ang mga taong ipinagkatiwala sa akin ng Diyos. Ngayon po sa katahimikan, bago po natin kantayin ng Salve Regina, abang inisunsuan ang larawan ng Inang Beren Maria ng Fatima, sa katahimikan po, ipagdasal po natin ang ating kaibigan na critical po ang kanyang buhay, si Salvador Almasan or si Brother Dencio. No po. So let us close our eyes
and pray so that the Lord will grant him forgiveness and miracle or healing. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipaintulot sa tukso at hadiya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon ay sumasayo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ng iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Papuri sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo. Kapara ng sa unang-una, ngayon at magpakailanman, magpasa walang hanggan. Amen. Pagkatapos po ng misa, huwag po kayong umalis. Meron pong inanda ang aking pong pamilya na dinner po para sa inyong lahat. No po. So I think po kakasya naman po sa ating lahat ang ating pong kakainin. No po. And before I forget po, nandito po pala si Aching Lota Katakutan po. In-invite ko po sila at saka si Idol TikTok Romy. Kaya lang po di po nakarating si Kong Romy. No po. So maraming salamat po Aching Lota sa inyong generosity, especially in our parish. No po. So salamat po sa presensya at naway lagi kayong pagkalooban ng Panginoon ng lakas sa isipan pangangatawan upang marami po kayong matulungan sa inyong makakaya, lalong-lalo na sa mga dukha at nangangailangan. For your message po si Apo Seto para po sa okasyong ito. Thank you. Itong tatlo nating minamahal na pare na nagdiriwang ng kanilang ordination anniversaryo. Palakpakan po natin sila. Reverend Father Carte Macalino, Reverend Father Daddy Villanueva, Reverend Father Raniel Soriano. Sila pong tatlo ay hindi masyadong malaki ang agwat ng kanilang ordinasyon, kaya sila ay magkakaibigan at nagse-celebrate ng sama-sama ngayong gabing ito. Ang pinili ng Ebanghelyo ni Father Carte ay napakaganda. Ito ay nanggaling kay San Juan noong bago siya lilisan at aakyat sa langit ay tinanong siya ng 3 beses. Sabi niya, Simon, anak ni Juan, may iniibig mo ba ako? Opo, sabi niya, Panginoon, inibig kita. Kung gano'n, sabi niya, pakainin mo ang aking biserong tupa. Pangalawa, tinanong na naman ni Jesus, Simon, anak ni Juan, iniibig mo ba ako? Opo, Panginoon, alam ninyo na iniibig ko kayo. Sabi ni Jesus, pangalagaan mo ang aking mga tupa. Pangatlo, inulit ni Jesus, Simon, anak ni Juan, minamahal mo ba ako? Opo, Panginoon, alam niyo yung lahat na iniibig ko kayo. Sabi ng Panginoon ay pakainin mo ang aking mga tupa. Ganyan po ang anibersaryo. Ang pagbabago ng aming pagmamahal kay Kristo. Kasama natin dito yung mga pamilya ni Father Carte, yung tatay niya, nanay niya, nandito ang kanyang kapatid na babae. Palakpakan po natin ang Macalino family na nandito kasama natin. Nagpapasalamat sa regalo ng pagpapari. Sabi nga ni Saint John Marie Vianney, ang aming patron ng mga pare, San Juan Maria Vianney, sabi niya, ang pare ay ang puso ng pagmamahal ni Kristo. The priest is the heart
of the love of Christ. Napakaganda po yan, no? Kaya ang pare ay sagrado. Siya ay pinili ng Panginoon. Pag na kami may marupok na bahagi ng buhay namin, kagaya ni Pedro, marupok pero meron ding lakas. Kaya sa Mateo 16:16, tinanong na naman ni Jesus si Pedro, ano ba ang sinasabi ng mga tao hinggil sa akin? Sabi ng apostol, sabi po ng iba, ikaw si Elias. Iba, sabi niya, ikaw ay Jeremias. Iba, sabi niya, ikaw ay Juan Bautista. Ikaw, Pedro, anong sinasabi mo hinggil sa akin? Ikaw ang anak ng buhay na Diyos na dumating dito sa mundo. You are the living Son of God. Pedro, ang nagbinigay sa iyo itong kaalaman na ito ay hindi buhat sa tao, kundi nagaling sa aking Ama at sa langit. Kaya sinabi ko sa iyo, ikaw ay Pedro, at sa ibabaw ng bato, itatayo ko ang iglesia, at ang pinto ng impyerno ay hindi magtatagumpay laban sa iyo. You are Peter, and upon this rock I'll build my church, and the gates of hell will not prevail against it. Ayan po ang marupok, katatagan, lakas, at ito naman ang karapukan ni Pedro. 3 times he denied Christ. Tumilawak ang manok. Kasi 3 times he denied Christ. Kaya sabi nga ni Father Carte, pagdasal ninyo kami. Meron kami pong lakas, meron din kaming karupukan. Ayon sa ating homilies, Father Anyalica is a generous priest. Father Carte is very kind, a generous priest, caring, sharing, giving, a generous heart. Dapat ganyan ang panalangin natin. Kami mga pare kagaya ni Haring Solomon. Isang araw sabi ng Diyos kay Solomon, Solomon, you ask anything from me, I give it to you. You ask for riches, power, or long life, I will give it to you. Anong sinagot ni Solomon? No, Lord, I will not ask for power or riches or long life. Give me a heart of understanding. Bigyan mo po niyo ako ng isang pusong nakakaintindi sa lahat ng mga tao sa aking sinasakupan. Give me a heart of understanding. Ganyan sana ang pagpanalangin sa tatlong pare ito. Lord, give them hearts, generous hearts, hearts of understanding. Amen. Kasi ito yun na pong lahat para po sa pag-iinsenso sa imahe ng Inang Beren Maria. Salve Regina, Mater Misericordiae, Vita Dulcedo, Espes nostra salve.
nobis sancta Dei genitrix, ut digni efficiamur promissionibus Christi. Oremus. Omnipotens sempiterne Deus, quia gloriose Virgis Matre Maria, corpus et anima mut dignum filii tua habitaculum epice mereretur, Spiritus Sancto cooperante preparasti, daiut cuius commemoratiano laetamur, eius pia intercessione abstantibus malis, et a morte perpetua liberemur, per iundem Christum nominum nostrum. Sumainyo ang Panginoon. At pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos, Ama, Anak at Espiritu Santo. Ang misa'y naiandog na may tayo sa kapayapaan ng Panginoon. Salamat sa Diyos. See